Magandang-magandang araw sa ating lahat. San man tayo sa mundo, mga kababayan, sana po ay nasa mabuti po tayong kalagayan. Pero bagong lahat, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa Jules R. Vlogs, paki-subscribe naman po. At siyempre, para masaya tayo, palakpakan muna natin ang ating mga sarili, mga kababayan. All right, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol po sa mga leader ng partido sa Kamara dahil pumalag po sila sa mga patutsada ng dating Pangulo na si PRRD. Ang sayo po dito, mga kababayan, binanatan ng mga leader ng iba't ibang political parties sa House ang mga patutsada ni dating Pangulong Duterte sa mga membro at sa institusyon na dati nitong kinabibilangan. Wala na. Kasi masyado pang madaldal itong si President Duterte. Private citizen na siya, hindi na siya presidente. Akala niya presidente pa rin, nagpapatutsada pa rin sa mga kaawa niya sa politika. Kaya yan. Nagkaisa na yung mga political leaders diyan sa House of Representatives para pagsabihan ang dating Pangulo. Kasabay nito, umapila rin sila sa dating Pangulo na itigil at iwasang gumawa ng mga pagbabanta at pagpapahiwatig ng pinsala sa Kamara at sinumang member nito. Tama yan. Kasi kung iniisip ni, baka nasa isip ni PRRD, presidensya pa rin siya. Hindi na po kayo presidente, mahal na former President Duterte. Kayo po ay private citizen na po. Kaya iwasan na yung mga patutsada, yung mga pagbabanta. Kung sino man yung inyong mga binabantaan dyan. Ang sabi, ang statement ng mga political leaders ay ito po, we, leaders of all political parties in the House of Representatives, take at most exception to the remarks made by former President Duterte. Our institution, the House of Representatives, has been unwavering in its dedication to the Filipino people. Yan. Ang mga sinabi ng mga iba't ibang political leaders sa House of Representatives. It is deeply unfortunate that the former president chose to malign the very institution that for years supported many of his own legislative priorities. Yun po ang statement ng mga leader diyan sa Kamara. Siyempre, may paninindigan yan, mga kababayan, yung mga leaders dyan sa Kamara. Naindigan sila na yung desisyon nila sa pag-alis ng confidential fund ng mga civilian agency at ilipat ito sa mga security agency ay ginawa ng sinasaalang-alang ang interest ng bansa, lalo at mayroong tensyon sa WPS or West Philippine Sea. Matatandaan, nagsalita si Duterte laban sa Kamara matapos nitong alisin ang 650 milyong pisos na confidential fund ng kanyang anak na si VP Sara Duterte na nakalagay sa panukalang budget ng Office of the Vice President at ang Department of Education na siya po ay kalihim. Yan. Dapat talaga yung mga uniform personnel yan, katulad ng mga military, police, Coast Guard,
Yan dapat ang bigyan ng malaking mga pundo para sa confidential fund, intelligence fund. Kasi sila po ang nangangalagan ng seguridad ng ating bansa. Pero pwede rin bigyan si Sara siguro ng confidential fund niya kasi para sa mga nagre-recruit ng mga estudyante para sa CPP-NPA or mga teroristang grupo diyan sa Pilipinas. Pero sa palagay ko, ipaubayan lang po yan sa mga military, sa NICA, nandiyan naman yung mga police, marami namang mga intelligence group, kung sa ano-ano yung mga intelligence group dyan na sila po ang naniniktik sa mga grupo na nagre-recruit para sumapi sa Communist Party of the Philippines. So yan po ang ating babalita ngayon dito sa George Sir Vlogs. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para ma-notify tayo kung mayroon tayong bagong upload na video. Salamat po ng marami.